Mapiano sa nanan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumil liqah. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, mga pagariakan, mga bubayakan, giyang ka iya bandingan tanong sa manai na isa ni ko mga importante ya bandingan kagya sabab sang kutwa kaya laya miron o sabad ko sabagi na ayadin akatao iranon ng kutwa kaya laya miranon na uba miya baloy halal o di na uba miya pakay inunta na min baloy ya normal sa iko pitanggay saan kita no inunta busay kalimu Allah okay mimbalo ya normal sa iko mga walay tano sa iko di tano di ikatimu-timu agyang kutwa di tano di ikapamagantaas iko pagaritano igira di makadadarpa ayap tero na kapamaganta na gyang kutuso kaaluyang ka ko pagaring ka a muslim sa iko nganin adinyan ikasusuata lagi do kaaluyang ka ko mga karibatan niya na dinyan no to ikasusuato ba nga pagaluya lagi do kaaluyang ka ko mga paawingian na dinyan no to ikasusuato ba nga papagaluya na palayad na nan kapamaganta agyang kan na lagi dinan o gaid na to kawan tanwaad na mga klasya agyang kaya kapamaganta ha paganay aklas agyang kaya kapamaganta nagyang kutuwa kababaloy niyan haram nagyang nan iini sa par wallahu subhanahu wa ta'ala sa agyang kutuwa Qur'an yan wala yaghtab ba'dukum ba'da naguuba pamaganta o sabagir kanuso sa baad kagya o pa makapamaganta na kasupagaring ka na lagi dagyong kuta ki aluyawn wallahu subhanahu wa ta'ala ang kutwa kaya pamaganta ang kaw na kukuma ayang kadin pagkakanang kutwa sapo yan amyadu subhanallah ayan na pagkakanang kutwa sapo o manusya sapo o piya maganta ka na tanto dun kumya karsirsik upama ka may laytanos manusya apken sa sapo amyatay pagkan sa sapo ataw na miya karsirsik tumaya may laytanon naging utap kanya so sapo akarabo sapi may law adi sa bayap kanya nang kutwa manusya na miya karsirsik gi karsikang ka iya kapamaganta naginan giyang kanan so haram ang kutwa din kad ipamaganta ang so pagaring ka sa da sa ba pamaganta akon paman na pada mga sabapian na kagya kakikibrang kaon o di nagyabu ka pagaluyan ka kupaawingan o di na papakalang ka nakasupaawingan so karibatan yan na palayad na nan kapamaganta apakasuld sa giyang kaiapyak haram wallah subhanahu wa ta'ala وهي ذكرك أخاك المسلم في غيبته بما يكره بعيب فيه مخفي سواء عبته بشيء في خلقته أو malagi dan tawa kagyang kutwa kaya pamaawingin kaw na si iko o kita ki adnon wallah ibarat nas kanyan na lapo o di nas kanyan na bilag na upama kagyang utoy kaya pamagantaon na pakasuldropan o di nasagyang kutwa paparangayan yan na pakasuldropan o di nasagyang kutwa agaman yan na pakasuldropan napalad na nan pakasuld sagyang kanan kababaloy niyan haram ini sapar wallahu subhanahu wa ta'ala na gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Ikadua ka klasya kapamaganta, nag-iiso kapamaganta apaliugat. Hoy. Giiso pa kapamaganta apaliugat. Aya pero na kapamaganta apaliugat, nagyong kutua inong kapamaganta kaan makaligtas ang kutua pero anakaon. Ibarat yan Ibarat yan na ad na miyanok sa markano mama, na din ka makikilala ang kanan na mama. Na waran tanua so pagpakapanik raktano so direktano di makapanoksam na pangadagan tano sa kanyan na upaman yang kasakan na kilala ko agyang kanan na mama katawan na kan so paparangayan yan didabiutan yan na pero na kan raka ang kuta paparangayan yan amarata didabiutan yan amarata kaan nakakapanang gilay an ka di kaayugi upaman yan na aya paawing yan na dingganan pagyugi ka talibunuanan, dinganan pagyugi ka padenganan sa drug, dinganan pagyugi ka akuan. Lagi di iman ay. Nagyang ko to kay alo yang ako paawing yan na wajib na paligot to ka alo yang gaon. Ino to nakagian nakamiligtas ang kutwa pianok sa manyan uli nagyang kutwa pamilya akamungan yan an kasiran miligtas ang kutwa marata kaba pira-piray diran ka kilala aging ka amya kamungkiran na diran din pangadagan na sabab sang kutwa kala iran itam kala yan itamo uli na kala yan inibitang na diran din pangadagan na diran bis katawan ng kaya amya ka pangarumas ang kaya warisan niran na kalakalaka drug ay amang masuswa aging kaya mungan niran na palaya din sa kitawlo amyang iraradiang kiran. Hoy, kaginan. Pagasuldo to sang kutwa kapamaganta paliugat. Ikatalo ka klase naging kutwa kapamaganta mapapakay. Ayap tero na kapamaganta mapapakay na ibarat yan naging kutwa adna antap kaon. Adna antap ka sang kutwa kapamaganta ang kaon. Ibarat yan na ayaan tapakasang kutwa ka pumaganta ang kaon na para niyan migna kang kutwa marata agalabak yan. Ibarat yan na saka na mayor ka. Skype sugu sa mapian na Skype separ sa marata si eko, ingad ka. Na miya ka umakur ka. Na piya maganta kan si fulan. Tiya ka na hay mayor, si fulan na tekaw, si fulan na drug, si fulan na diindigang sa siyabu. Nagyong kutwa, kaya pamaganta ako ron, uli na nganin sa namarata paparangayan yan, kaan kasapari mayor na mapapakayo to. Ikadua, pag mga buntalian, nagyong kutwa, ibarat na, ad na miya ka umaraktan wa begwa tao, o paman na begwa siringan, bago si iko ingad tanong na sa kaning makakikilalaon na sa giyong kuta kaya paabali niya sa ingad tanong na o pa makakilala ka nag-iya mama na talibuno o di nag-iigi betadian marati betad na kailangan na sumipsiringan na kan o pa man na kapakaya tero na kanon na pagikitiyar kaki kagingan na namiyang isiringan na aka na tekawanan o di na talibunoanan o di nag-iya man na yung mga galbakyan na mapapakayo ta kapamaganta ay marata kapamaganta haram kapamaganta naging kuta din na antap kaon. Okay. Anton absi pagpakatulod Anton ay pagpakatulod sang kuta di kapamaganta o tao ino to di makapamaganta sa tao Anton ay pagpakatulod dun so saya tanong sa giyong kuta mga sabab ad ikapamaganta o tao mga sabab ad ikapamaganta o tao na paganero na karahiyatuhul batina lima yaghtab paganiya sabab yan naging kuta kikakagwadin rakaw tao. Inun kaniyang pamagantaan ka ikakagwad kaniyan sa masulan. Kenapa kaniyang kababae? Na di niyan karawan o ba kaniyan pamaganta o di niyan karawan o ba niyan tero aso mga paawing ka na gusto mga karibatan niyan sa ikudang aka. O gain na sa di dalam na ikakagwad kaniyan. Pada na mga sabab. Akap ka di ka pamaganta o tao ko pagarin yan muslim. Ikadua na almunafasatul lati waladat hasada. Diyan ko to ka pakipagurad. Ang ko to ka pakipagurad. Ang ko to kailangan na di kami bebaga ka. Ibarat na diyan ko to miyaling nga so pagarin ka. Miya ka pa masa sa iPhone 7 na miya masama mo sa iPhone 8 na miya masama mo sa iPhone 10 na miya masama mo sa iPhone 11 kapakipagurad sa diyan ko to dunia. Na pagkasabapanan sa dingkad ikapamaganta ako mga tao. Okay. Api andin na kapag ipagurad sa giyong kuta makapantag ko dunya, udi na giyong kuta hasad. Giyong kuta sabab sang kuta kasig ka,
adi kon makipagurad, ibarat na meleng ka ad na mapi ang mapapadala mo, na makipagurad kon, kailangan na kaunaan sa kanyan, kailangan na masuakan sa kanyan, o di na madaunagyan ka na matataguon, lagi danan. Napalad na nan kasabapan sangkuta ka pumaganta ang kaon. Okay, ikatulo na ar-raghbatu bi ay yubarrir al-mughtab fi nadhari an-nas ma arafuhu anhu min ma'ayib wa qaba'ih. Giyang kutuwa din ka di dito sa tao na din di imbebanugan so paawing o pagarinyan ang Muslim. Basta din ka di imbebanugan ang kutuwa paawing o pagarin ka ang Muslim, na siya din mararanis ang kutuwa din kas kanyan di mapamaganta. Okay. Kaya nung kapan pimbebanog, kakuka sa kasangkapan ka, kuka sa kuka sa ikuwang kaon na kabnar, o di na kuka sa paawing ay paawing kaon, o di na kuka sa karibatan niya na i-private kaon. Dahil dito, ino nga di imbebanuga, di ka pa kayo ba nga di imbebanuga sa mga paawing o mga tao. Ikatlo, ikapat, padiyang panagyang ko ta, تشفي الغيظ بأن يجري من إنسان في حق آخر سبب يهيج غيظه. Yung kutwa kala irarangita, yung kutwa din ka karna sararangita ka. Oy, napaka-arno, napaka-tulod ra ka to sa kapumaganta ang hakutaw. Igira kirarangitan ka sutaw, kirarangitan ka sutaw, adeng ka maar naging kutwa rarangita ka, na apiapan piragaw pirolan, piraragun, na amay ka di nga dad madaging kutararang ito ko na pumagantaan ka din na pumagantaan ka din na pumagantaan ka din na pumanutulun ka ng mga tao si ko salakaw di salakaw agyan kay apawing yan, subhanallah, na'udhu billahi min dhalik. Padiyang panagyan ko to muwafaqatul aqran wa mujalasatur rufaqa wa musa'adatuhum alal ghaibah. Pada papakatulod ra ka sa din ka di ka pamaganta, nakagiya aya din ka di mi pamagunuta nagyang kay mga tao ang mga suroyan, mga tamaganta mga tao. Ay mga bulayo ka na mga papasangi ka pa mamaganda. Na upang makaswalay o di na sunggi ginawa na mga papasangi ka pa maganta na upon gyutoy mga bulayo ka naguding ka di imi pagpada na siya din mamumararanay sa di ka di makapamaganta. Rilaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Inos ka na aya paliugad ka, igiraan na miya nagka kung mga layo ka, bulayo ka adi mamaganta, nasa paring kasiran. Kana ba marata? Pero ang kiran sa maliwanag, ganakin nyo agad ng kakapamagantaanan. Ganakin nyo agad ng kalagidaya, marataanan. Na uding kasiran, kasaparan, uding kasiran, kasaparan, kay kumamala kasiran, na awakakiran. Awakakiran, ding kasiran, pumamakinga. Okay. Padiyang panagyan ko ta al-laib wal-hazl, fayadhkuru ghayrahu bima yudhiku lahu ala sabilil muhaka. Diyan ko ta kasandaga, diyan ko ta kasandag nagu kapakasudi udi nagyung uta kasandag ibarat yan na pagaloy niyan so padiyan sa makaukit sa kasandagan si manare si fulan na giya na makaukit to sa kasandagan nagyung utay naloy nga kasandagan na kanabao to ayamanan yan na kanabang kasi seryosa o gaid na papakatulod rakad no to sa gyung kuta din di ka pamaganta papakatulod rakad no to sa din di ka pamaganta. Okay. Padiyang panagyan ko ta kathratul faragh wa syu'uru bil malali was sa'm fayashtaghilu bin nas wa a'radihim wa 'uyubihim, subhanallah. Gyang ko to akababakan ti oras ka na papakatulod rakapan sa din ka di kapamaganta. Andi sabab wa syu'uru bil malali was sa'm andid ni kabakan ti oras ka nang buklang ka. Korek. Buklang ka, ibigay din na suan ka ng buklang ka. Buklang ka, kasmo ka, oriyan yan, fayashtagilu bin nas, na ayasuan ng kuta manusia, at agalabakyan, abubukalan, na ayan yan pagasikason ng kuto ang mga tao, giyong kuto ang mga paawing mga karibatan o mga tao, subhanallah. Ay pambabanog niyan ng kuto mga karibatan niran, na roodan pagpuunag giyong kuto kapamagantaan niyang kiran, subhanallah. May sabab san na layido ba miyo maayang ka iya orasakan, subhanallah. Apano danong ko tayo na magambu aya siya tanong sa gyang ko ta mga rarad o kapamaganta anton ay mga rarada ang mga rarata anton ay mga rarada iya si ikumanusia
Pag mayroon nararadia na al-ghibatu tazidu fi rasili sayyiat wa tanqusu min rasili hasanat. So tigin so kapamaganta na kiumanan ko mga galabak ang mga rarata, mga dusa. Napkalbatan yan sa mga galabak ang mga pipya. Inunta na sa alungan na mauri. Sa alungan na mauri na padsang kutap kabayadan ka kung mga kabenar ka mga tao ng kuta kaya pamaganta ang kaon. Na doon yan lagi, susambayan ka, supuasan ka, susadakang ka, ubang ka din miyang ipamiyid sa giyang kaya miya kadagadagla, piya maganta ka, kakagi, ayaw law lang nga, naging kaya kapasang kaya kapamaganta. Ikaduna, sahibul ghaibati muflisun yawm al-qiyamah, giyang kuta kabasatan, ikaduna, so manusya sa alungan na mauri na makatalingo mo na, tantud na kaya wiswisan. Andi sabab, naging kuta, so piya maganta iyan, na kabalasan yan, kabagan yan sa balas, sabab sang kuta, kaya pamagantaan yan nun. Okay. Ikatlo na al-ghibatu tusabbibu hajra sahibiha. So tigin so kapamaganta na sadin sad imamaganta ataw na kasababan agyang kutada din yan ikapamaganta na diskan yan ipagawat-awat ng mga tao amata tanor pipi apamikiran niran. Diyan kay mapasang ikapamaganta na sumata tanor apamikiran yan, sumapi pamikiran na din yan kabubayan uban yan mipaguntud mimbitir ay agyang kay mapasang ikapamaganta. Na Padiyan panagyong kuta yatatabba'u Allahu 'awratal mughtab wa yafdahu walau fi jawfi baitih subhanallah. Diyan kaya mapasang ikapamaganta na prenayagan din o Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kuta mga paawingyan. Sawaan o Allah ang kuta mga paawingyan. Siya niyan din mismo sawaan sang kuta mga dakal ataw. Apiapan siya kakadin kuwalay niyan, subhanallah. Inuging kaya mapasang ikapamaganta na ino panagikasaw iso paawing ka kapakaya apad miyang galabak kaado sa nagyang kaya kapamaganta. Okay. Rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Al-mukhtabuna hum fi idadi ahli nar. So atigin sa mga tamaganta na siya atigin sa giyang kutuwa mga lumpukan o mga tao ko naraka jahannam. Ro'siran maapad abilangan. Al-ghibatu antanu minal subhanallah. So atigin so kapamaganta na ginani pamana padana na ipapakataga sa puso. Padana sa to sa mataga si puso agyang ko tama pa sa ikapamaganta. Na rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya di tanong di kapamaganta igira na ignak tanwa ki aya. Kadiya mapi galabak ulawla. May bud na miya ko matano sa alungan na mauri nasa sanaan tano adna sambayang tano adna puasa tano adna dikat tano orian yan na may laing kauto agyang kutabalas yan napakaw marka agyang kaya mga tao piya maganta ka si fulan nagusifulan na pumayudan kasiran na budin melang sa mga galabak ka mga simbang ko Allah subhanahu wa ta'ala apya si tanubog kaya tago isa diyang ka adna importante orasakan balasangan na ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madakla mapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.